Reko. Ayan, may uli guys. Alimasag. Ulit. May anak pang kasama. Hindi yan anak, asawa. Asawa yan? Ulit naman. Sige, sa dalawa sila magkapatid. Panahon hindi na pantay, praktikal na. Okay, so. Buhay na buhay. Sariwang sariwa. Bakit nga anuhan? Ano po yung nice. So fresh. From the sea. From the sea ocean. Kita mo yung tubig dito guys, sobrang linaw. Guys, diba? Nasa gitna kami ng dagat pero ang babaw. Diba? Sobrang linaw, di mo